And now, it's time for SPG, as in Super Pack Ganern Secret Files. Alalang-alala ko pa. Winisikan ko muna at saka ko sinimulan ang pagtabas ng damo sa masukal na gubat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Angelica. Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakapagtabas ng damo sa masukal na gubat. Kaya naman, nagkaroon ng mga agiw-agiw. At kung ano-anong sapot sa aking gubat. Ilang beses ko nang naririnig ang mga bali-balita tungkol sa pagtabas ng damo sa masukal na gubat. Sabi nila, mas maganda daw kapag nag-aahit ng bulaklak. Kasi mas nagiging refreshing at parang nagiging baby lang daw ulit. Para bang nagiging pisngi ng sanggol. Pero ini-ignore ko lang yun. Kasi sabi ko, wala naman akong paggagamitan. Wala naman akong boyfriend. At higit sa lahat, wala naman akong kakatihan sa katawan. In short, walang chuk-chak chenes tulo ang dugets life. At isa pa, natatakot ako. Natatakot ako na gumamit ng blade. Kasi baka masugat kapag sinimulan ko na ang pagtabas. Hanggang sa isang gabi, papatulog na ako. Bigla kong nakita sa YouTube ang video ni Laika Barista at Rocky Terra. At doon sa video na yon, ay sinabi ni Rocky Terra na mas okay gamitin ang gunting. Kaya nang gabing yun, sabi ko sa sarili ko, bukas, gagawin ko. At sisimulan ko na ang operasyon. Siyempre, gusto ko nang itry. Tsaka, for proper hygiene, hindi ba? At nung umaga na, kinabukasan, naghanap ako ng gunting. Sabi ko, gunting na lang din ang gagamitin ko. Naghanap pa ako sa tukador ng gunting at buti na lang may nakita na akong gunting. Pinunasan ko na lang at nilagyan ng alcohol. At eto na nga. Isasagawa ko na ang operasyon. Excited akong pumasok sa banyo. Minake sure ko na saradong-sarado ang pinto. Nakalak ang pinto. Kinuha ko ang mga parapernalya. At ayan na. Sinimulan ko na ang orasyon.
Winisikan ko muna ng tubig. Para soft. Gaya ng pagpapagupit sa parlor. Ayan na. Gupit, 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 gupit. Nag-e-enjoy na ako. At nagpadala ko sa emosyon ko. At feeling ko, ng oras na yon, isa akong barbero. Gupit dito, gupit doon. Kaliwa, kanan, may pa-zigzag pa. Hanggang sa, aray! Shit! Nagupit ko ang perlas ng silangan. Nakapako na lang ang dugo sa aking kamay. May dugo. Nang mga oras na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Basta meron akong mahapding nararamdaman. Hindi ko alam kung magpapasador ako o magbaban-aid ako o magnanapkin ako o panty liner lang ang ilalagay ko. Hindi ko rin alam kung iinom na ba ako ng antibiotic kasi natatakot din ako na baka magka-impeksyon. O di ba? Dahil sa paggupit ko ng mga damo, nagkaroon ako ng instant regla. Kinalma ko ang sarili ko. Naghugas na ako. At salamat sa Diyos dahil tumigil ang pagluha ng aking tahong. Kaso, ang naging itsura ng aking bulaklak / tahong / gubat, para siyang nagkaroon ng poknat-poknat at para bang may undercut. Hindi siya pantay-pantay. Ang tanong ko, itutuloy ko pa ba ang paggupit sa masukal na gubat? Para bang nagkaroon na ako ng trauma? Parang love lang. Nasaktan ka na uli? Uulitin mo pa ba? Basta isa lang ang natutunan ko. Huwag na huwag magmamadali para iwas pagkakamali. At para walang tahong na matutuli. Maraming salamat po.